Sa kaugnay na balita, kanselado pa rin ang nasa higit isang daang flights dahil sa epekto ng habagat na pinalalakas ng bagyong Karina. Ang pinakauling listahan ng mga kanseladong international at domestic flights alamin sa report ni Sherwin Alfaro. Aabot sa isang daan putatlo ng mga flights ang kinansila ngayong araw ng mga airline company sa Ninoy Aquino International Airport. Ito'y matapos bahain rin ng runway at ang taxiway ng NAIA dahil sa malakas sa buhos ng ulan simula kahapon. Sa flight advisory ng Manila International Airport Authority, kaninang umaga, kansilado ang mga sumusunod ng mga ripad ng aeroplano dahil sa pananaig pa rin ng sama ng panahon epekto ng Typhoon Karina. Kabilang narito ang 32 international flights sa palipad o galing sa Taipei kung saan na nila sa ngayon ang bagyong Karina, gayon din ang mga lipad patungo o galing sa Guangzhou, Hong Kong, Despansar, Bangkok, Narita, Nagoya, Haneda, Singapore, Incheon at Dubai habang aabot abot ban sa isang daan at labing isa na mga bilang ng mga domestic flights ng Philippine Airlines at Cebu Pacific ang kinansila ang lipad ngayong araw. Ang naturo mga lipad ay biyaheng Basco, Tugigaraw, Davao, Kawayan, Cagayan, Legaspi, Iloilo, Bacolod, Cebu, Tagbilaran, Dumaguete, Puerto Princesa, Tacloban, Butuan, Sambuanga, Katiklan, Jensan, Dipolog, Luwag, Daraga, Rojas, Boswanga, Pagadian, San Jose, Naga, Siargao at Masbate. Inabusuhan ng MIAA ang mga pasahero na patuloy na makipag-ugnayan sa mga airline company o booking agent nila bago magtungo sa NAIA para malaman kung tuloy ang lipad ng kanilang biyahe. Samantala nag-abiso rin ang AirAsia na maaring voluntary na mag-reschedule ng kanilang lipad ang kanilang mga pasahero gamit ang app na AirAsia Move sa loob ng susunod na 30 araw mula sa orihinal nilang lipad simula kahapon lalo na mga naapekto ng matinding pagbaha. Ito'y para maasikaso muna ng kanilang mga pasahero ang epektong dala ng bagyo sa kanilang mga personal na mga ari-arian. Ayon kay Steve Dailisan, tagapagsalita ng AirAsia, naintindihan ng AirAsia na maraming mga taga-NCR ang binaha at mas importanteng tugunan muna ang kanilang pangangailangan sa kaligtasan at ng kanilang pamilya bago ang kanilang lipad dahilan para gawin na flexible ng AirAsia ang kanilang patakaran. Samantala sa mga paliparang inooperate ng Civil Aviation Authority of the Philippines, hindi pa rin magamit ang Plaridel Airport dahil sa baha sa apron at taxiway nito. Gayun din ang Sangli Airport na bagamat humupa ng baha, ay kailangang isagawa ang clearing operations sa mga basurang na iwan sa runway nito dala ng baha. Para sa MBC Network News, Sherwin Bata Alfaro, Una sa Pilipinas, Una sa Pilipino.